Good afternoon to all Jodinatics. Ito po, nagbabalik po ako kasi po nakalaang isang araw medyo po mas sumama ang pakiramdam. Pero ito ngayon, lumalaban, laban lang ng laban. So, ito po ngayon, kasi po pag parati kong nag-walking around the apartment, tapos pag uwi ko, nagsa-shower ako, doon sumasama ang pakiramdam ko. Hindi ko malaman kung bakit. So, ayun nga po, ito, humihingal ako. Kasi po, andito ako sa loob ng bahay at yun nga, habang nagluluto ako ng adobo, mag-exercise ako. Nakapag-exercise na ako, so itutuloy ko lang dahil nga gusto ko ipakita sa inyo kung anong ginagawa ko pag-exercise sa ngayon. Imbes na maglakad-lakad. Ito pong ginagawa kong routine ko paminsan-minsan. Ako lang kung ano lang maisip ko, ito lang ang ginagawa ko. So, samahan nyo ako. Eto po. So, i-adjust ko ang camera. See, humihingal ako ng konti. Kaya ayun, okay? Samahan nyo ako. Siguro nakaka-relate ang iba. Ganito, ito po ang aking itsura. So, may belt. Kasi nga lumalaki ang tiyan ko sa yung gilid ko. Mayroon wala ang photo ng katawan ko. Kaya ano, so, ito po lang. At manina. Ganun lang. Tapos ayan. Sana may tugtog pero hindi eh. Yung aking may tugtog ako yung Vogue. Come on, Vogue. Let you have the music. Yeah. Come on, Vogue. Ayun po, sandali lang po. Iaanoin ko lang po yung adobo ko. Titignan ko sandali. Okay, itutuloy po natin. Ayan po. So, ayan. Ganun lang. Yan ang mga ginagawa ko noon. Nagsusumba ako sa Florida. Diba? Kakarelate ba kayo? Wow. Kung ano-ano lang ginagawa ko. Kalokohan. Pero ito po ang para mapawisan ako. Kaya sa mga kasing edad ko, ganitong ganito, move lang ng move. Move lang ng move. Move lang ng move. Diba? Oh. Bababa ang bat ko. See, ang lak ng tiyan ko. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kaya, humihingal na po ako. Saan ang palakad? Kagagayahin ko paglalakad ni Catriona Grell. Ayan, gagayahin ko yung paglalakad. One. Para lumiit ang tiyan. Mahirap talaga mag-exercise kasi ang tagal ko na nahinto. I stopped that since lockdown. So, kailangan pagpawisan. Kasi naglalakad ako, hindi ako pinagpapawi kasi malamig sa labas.
So siguro kailangan talagang pagpawisan. Palakas ng konti. Lakas ng konti. Kayo, anong ginagawa niyo? Exercise, sabay ho tayo. Sabay kayo sa akin. Sabay kayo sa akin. 1, 2. Saka meron pang ang line dance, ganon. 1, 2, 3, 4. 3, 1, 4. Dati-dati magaling ako magsayaw eh. Noong the 80s. Ngayon hindi na masyado. Kaya ito na, alam ko. Ang alam ko lang mga sayaw, yung ganon. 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 Ganyan. Ganyan. See? Palang sex bomb, sex cam. My baby, sex bomb, sex bomb. Spaghetti pababa, pababa, pababa. Spaghetti pataas, pataas, pataas. Spaghetti pababa, pababa, pababa. Spaghetti pataas, pataas, pataas. Ano ko, hindi malaki. Mama ng konti. Cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha. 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 Parang sumba ko na yan ha. Alam mo naman ako, hindi ako professional, pero yan. Masayaw-sayaw. Pampainit. Pampainit. Paulit-ulit. Cha-cha-cha. Sama-sama. Hindi ko ma-hold ng mga tiyan ko kasi sobrang kami, no? Yan po ang totoo. Pero pag hinold ko, ganyan. Cha-cha-cha. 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 Ay, kailangan lumakas. Boom. Tararara, boom. Tararara, boom. Tararara, boom. Boom. Tarara. Holiday. Memorial weekend is coming up. Celebrate. Holiday. Celebrate. We take your holiday. Come on, let's celebrate. Ang ganun lang ang kanta ko. Nakakahingal pala. Ang tagal ko na kasi hindi nagsusumbay. Dati-dati, ang lakas-lakas ko. Kikita niyo na ho ba yung pawis ko? Nakatutok sa akin yung electric fan. Kasi mainit dito. Kasi maarap. Alam po. Ay. Ano mo talaga? Kaya sumabal sa ugos ng ahanga. Kung ano na lang ang ginagawa ko. Pwede rin itong ay salamat. I enjoy it. Diba? Oh, lahat kayo diyan.
One. Ay, pawis na ako. Sige, sige lang. Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige. Yan ang mga nagagawa ko. Kaya from now on, ganito ang gagawin ko pag hindi ako makalabas. Quarantine, lockdown, shelter in place. So, para hindi ka mag-involve sa bahay. Cha-cha-cha. Asi, pag naka-warm up ka na pala, lalong lumalakas ka. Cha-cha-cha. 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 See, para akong buntis. Ang laki kasi ng tiyan. Kaya kailangan paliitin ko yan. Yan ang goal ko. So, gano'n lang ha. Pahinga ng konti. It is good. See, sa loob lang ako ng bahay. Pinagpawisan na ako. Ay, kung sa labas pa ako kasi sa gym. Damn. Diba? Damn. Auto balance. Bewang ko. Ito dito. So, bewang ko ito. Kala ko magkakaroon ng sexy body. See? Sexy. Diba? Ay, naku. Ayun po. Natapos din. Papakita ko sa inyo yung aking inadobo. Habang natapos rin. So, warm up na lang ito. Ayan po. Papakita ko sa inyo. Ayan po. Ayan. See? Yung adobong niluto ko, pinatuyo ko siya. Pinino ko na muna siya. Binol ko muna. Yun, natuyo na yung tubig. Tsaka ko na nilagay yung bawang sibuyas, saka pepper leaves. And bawang sibuyas, pepper leaves. Bay leaves. Then vinegar and onions. Yan ang resulta. So, luto na. Pero mamaya ako nakakainin pag dine. So, yun lang po mga Jodinatics. Ako, pinapawisan ako. Ay, siguro nga tayo para mawala yung toxin. Mga masasamang negatibong pumapasok sa akin. Talaga may sakit ako sa mga negative people. Kailangan pumasok lang sa akin, puro positive. But anyway, pahinga ako ng konti at then mag-shower and then ready to wait for my sister Mary and we have a dinner. Yun lang po. So, take care kayo dyan. Stay safe. Thank you for watching my channel. Don't forget to subscribe, click like, and push the button for notification for my new next video. Alright? Again, see you again later. Bye-bye.